kuya. Ang sponsor. Ah, sponsored by... Makapag-aral na ang maayos. Wow, makapag-aral lang maayos. Makapaglaro. Ayan, magbibuild po kami ng... Ano yung gagawin mo nga? Symbol? O tawag nun? Symbol. Symbol ng computer. Ano pa nga ng computer mo? Ayan. Ayan si kuya. Ang aking anak. Itong aking two boys. Yung aking panganay. Siya po, para po sa kanya yung computer na i-build niya. Na binili niya na sa iba't ibang store para siya ay makamura. So, yun. Architecture student. Going to 4th year. So, yun. 2 taon pa. Tiis pa. Ganyan. Okay. Ito po yung mga mga parts. Ano yan, kuya? CPU. CPU. Ito po yung CPU. So, wala pa akong alam sa computer, pero siya ay alam niya. Andyan. Tips natin, mga parents, yun. Dahil tayo ay mga medyo oldies na, wala po tayong alam sa mga Ayan siya, no? bagong technology ngayon. Yan. So, hayaan po natin yung ating mga anak na sila na. At kakatiwalaan natin sila sa kanilang mga ginagawa, di ba? So, this is the, ano tawag nito? CPU. Itong CPU. It's lang motherboard. Ito. This one is a motherboard. Ayan. Pakita ko sa inyo. Motherboard. Asan CPU? Ito, CPU daw to. Ito. At this one is, ano tawag nito, nak? Ano tawag ito? RAM. Ito RAM. So, 2 RAM. Alam mo, grabe na talaga to yung pagtitipid. Lahat po ng mga stores ngayon na makakuha tayo ng murang ano tawag na ito, parts ay hinahanap po ng anak ko kasi alam naman natin ngayon, sa panahon ngayon, ang mga computers ay sobrang mahal dahil online na po lahat at nasa bahay. So, yun. Talagang sobrang tumaas yung mga computer parts. So, meron na kami, may nabili kaming, may nabili pala siyang, ano nga tawag, case. Yung case, yan, nabili niya sa Lazada. So, mura din daw yun. Ano yung Shopee? Ay, sa Shopee pala. Sorry. Shout out sa Shopee at Lazada. Tapos, ang fan mo saan galing? Lazada. Ay, wala kang bumili sa Lazada? Ay, Shopee pala lahat. Sa Shopee pala lahat. Free shipping siya. Saan pa lang ako? Ano? Yung mouthpiece. Andyan lang yata. Ano, para sa gilid, para may nakita ako dyan mga ano. So, kasama na po ito lahat. Yung monitors, tapos... So, mamaya ipapakita ko sa inyo paggawa na siya. So, sa ngayon, ito lang muna. Yes, Ayan. Siyempre, dandahan mo lang. May break food. Ayan. May lagayan ako. Anong masasabi mo sa binili mo? Ganda. Happy ka naman sa pag-aaralan mo ngayon? Siyempre, first time ko. Bakit mo tatanggalin yan? Hindi kailangan yan. Ha? Hindi niya kailangan ito. Ay, Itong fan. Ay, hindi niya kailangan yan? Di bakit May ibang fan na kailangan ng ganito. Ito hindi. Ang ganun. Di bakit may ganyan siya? Kasama sa motherboard. Ay, ganun. Parang may Sa loob, hindi, adapter. so, hindi mo na siya magagamit? Ano gagawin mo dyan kasi hindi mo siya itatakabit? Wala mo lang. Ang ganun. Benta natin? Hindi mo benta. Ha? Hindi mo bibenta. Kasi ano lang yan? Wala lang? Display. Dapat bibenta natin para may pera tayo. O mamaya na naman bibidyohin ko yung paglagay mo na ha. Ito lang muna. Ayan. Hello, Shan!
Ayan, gusto ni Shan tutulong kay kuya niya. Siya daw yung magkakabit ng RAM. Ayan, kuya. Bakit gusto mong tulungan si kuya? Ba't hindi naman? Medyo kayo dito. May works pa si Papa. Ayan. Wag mo na. I-ano ko to sa vlog ko. Buksan mo to. Ito. Ibaba. Yes, o sige. Ayan daw. Paano? Ayan, pag ganyan. Ah. Sige. Ha? Oh. Ha? Hindi, pag ganyan, oh. Ayun. Ah. Ito pa. Ayan. Ito. Ito? Huwag mong hawakan yung iba. Hindi. Ito. Dulo. Ito. So, ito. Ayan, tutulong si Shan. Yehey, ang galing. Tapos, ikaw magana. Hindi baliktad. Hindi baliktad pala. Ayan, magka-assemble sila. Lagay sila ng RAM. Ilan ba yung... Ay, ito. Itulak mo. Tulak mo. Sige. Sige. Hindi, wag. Ito lang tulak mo. Ito lang. Ah? Ayan. Kahit mag-click. Hindi, dalawang ito. Kabila. Tayo ka kasi. Sige. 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 Ito, oh. Paano ito? Ito. Eh, Kasi matigas talaga. very good. Yeah. Wala kayo, nagtulak ka lang eh. Oh! Brown out. Hindi. May aircon, no? Nabindat na yun. Ano ba yan? Ah. Sige. Sige. Okay lang. Epic Di mo fail, sinayan. Kabila. Yan. Yan, no, builder. Wow! Very good! Builder ka na? Shan? Ha? Wala tayong tubig. Okay. Oh, sige ba, baka doon muna. Aray, huwag akin may video ko sa kuya. So, finish ka na sa motherboard. Okay, finish na yung motherboard at yung mga nagawa na lahat. At anong next step? Aray. Yung case. No, sige. Ang next step ay ilalagay na nila sa case. So, yan. Excited. Gas yan, ha? Ayan. Ayan na po yung case. So, saan mo to nabili ang case na to? Shopee. Okay, sa Shopee. Walang free, free, Ay, hindi. may bayad? 400 Ah, okay. May bayad naman siya, pero mura lang. Mura lang siya at the same time. Ano tawag nito? Anong case na yan? Ha? Oh, di ba sabi ka na maganda siya kasi minimalistic daw ito yung case. Oo nga. Hindi siya ganun hindi ganun kalaki ang space na makuha niya. Yan. So, at saka mura. Mura lang talaga siya. Yung ibang cases sobrang mahal, pero ito ay mura lang siya. Hindi naman natin kailangan yung mahal na case, di ba? Hindi naman kailangan, di ba, ang mahal na case? Oo, hindi naman daw kailangan yung talagang mahal na case. Bakit na tayo? Alam mo yung parang, alam mo kung saan ka gagastos, saan ka magtitipid. Oo, yan. O, sige, tips ha. Alam nyo kung saan kayo gagastos at alam nyo kung saan kayo magtitipid. So, yun yung tips ng aking anak. So, ayan na siya. Ilalagay niya na yung Paano kanyang to case. open? Ang binili mong ano nga yung tawag ito? Oo, saan na yun? Video card. Nalagay mo na? Dito. Mga last yun. Last na ilalagay. Hirap. Ito mahirap talaga ito yung cover. Ano ba yan? Yung parang cover niya. Your shield talaga. Oh, bakit mahirap siya ikabit? Hirap yun. Hirap yun. So, bago mo inano yan, talagang inaral mo muna siya. Mga ilang bago mo siya inaral? Ay, mga ilang weeks? Matagal din.
Okay na? Then, ilalagay na siya. Wow, dyan na siya ilalagay. Tatanggalin ko pa yung fan. Bakit mo tanggalin? Hindi. Ah, okay na siya. Papamisik ako. Ano music mo dyan? Mapa. No, mapa. So, ayan na, ilagay na yung motherboard sa loob ng case. After nun, ano yung next? Ano na yung next? Tatanggalin mo yan. Oh, wait lang. Ayan. Nag-build na sila. Almost done na. Almost done na, diba? Okay, sige. Try nga, Shan. Open mo. Wow! Congratulations! See? Ah! So, ayan na siya. Makakontrol yung ilaw dito. Mode. Light. So, almost done na ang kanyang... Mode. Anong ayun? Ako, pe. Anong tawag niyan, kuya? Uy, ito yung magandang ilaw lang. Ano nga yung tawag niyan? Nan? System yun. Ah, okay. Yung system unit niya ay almost done na. Wow, sobrang na-amaze sila. Sobrang na-amaze siya kasi first time na siya yung bumuo ng kanyang computer. Very good. Very good, Baste. Very good, Shan. Very good. Hey! Congratulations! Nabuo siya. Parang ano eh. parang tumutunog na ano. Greatest achievement. So, ayan na guys. At last, nabuo niya na ang kanyang computer. Describe mo nga paano ito yung computer mo. Ilang ano yan? Describe mo. I-describe mo. Ano gusto gawin? Kung ilang RAM, ilang gig, mga something ganyan. At kung para saan siya gamitin, parang ganyan. Ito ba? Ha? Ayan. BIOS pala. Ha? BIOS. Mag-install. So, yan. Windows ano yan? Windows Oh, Windows 10. Tapos, ilang RAM niya? 16. 16 RAM. Malakas na yan. Ano? Tapos, ilang gig? Ilang gig? Yung, di ba may gig pa yan? 16 gig man. 16 gig. At, yan. So, siniset up niya pa yung kanyang, ayan. So, ayan. Ngayon na pandemic at yun yung mga anak natin ay nasa bahay lang. Napaka-importante na meron po silang magamit sa school, lalo na pag-college. Yan. So, kailangan nating magtipid at maghanap ng kung saan po tayo makakatipid. Basta ang importante ay practical yung price.
na makukuha po natin. Di ba? What can you say? What can you say? Angas. So, yun. Ay, wait lang. Anong wait lang? May kulang? Ulitin pa. Mouse. Ha? Anong ulitin sa'yo? So, meron pa siyang ulitin. Make a chrome your own. Yay! Congratulations! Congratulations, kuya! Nakabuo ka ng sarili mong computer. Oh, ano yan? Tumutunog. Ha? Speed. A speaker. So, ayan. Nakabuo si kuya ng sarili niyang computer. Siya mismo. Yo! Yay! Congrats! Ayan, nabuo mo na. Yay! Wow! Congratulations!